So welcome back again to my channel, and for today's video may makakasama tayo and malalaman niyo yun later. At ngayon maglalaro tayo ng Mobile Legends. Maglalaro tayo ng Mobile Legends. So may makakasama tayo, at yung makakasama natin na yon ay makakalaban din natin. Magwa 1v1 kami at explain ko sa inyo kung ano yung mechanics namin, ano yung prize na makukuha namin, kung sakaling mananalo ako or kung sakaling mananalo. So see you later pag andito na siya. Bye! A few minutes later. Ayun nga guys, may makakasama tayo sa ating vlog ngayon. Magwa 1v1 kasi kami. Walang iba kundi si Master Mama. Oh, wow! So, ang challenge guys, siya yung pipili ng hero ko at ako yung pipili ng hero niya. Ngayon, kapag nanalo ako, bibilhan niya ako ng moisturizer at toner kasi wala na akong pang facial chichiness ko. Tapos kapag siya yung nanalo, gagawan ko siya ng Dalgona coffee. So, simulan na natin ang laban na to. Best hero. Sino ang mas magaling sa aming dalawa? Kasi ako legend na ako eh. Pwede na! Ano ka man eh? Yun. Okay. Daddy ha, bibili ka. Napakadugan. Ano talaga ng kape to? Napaka ano. Meron akong dalawa ng coffee ngayon ah. Wait ka lang. Magpapalakas lang si Helper. Sige. Pakadugan na ito yung nakangagaw ng buff. Wala na akong ma-farm. Hindi na ako yun, di ako yun. Yung minutes yun. Napaka ano mo eh. Yung minutes nga niya ito, makuha yung gimbap mo ngayon ako. Kinukuha ko ang bahaw. Napaka-competitive naman na ito. Diba yan? GG ka talaga mag ano eh. Tingnan mo? Kaubos na yung buff ko dun. Oh no! Parang may Dalgona coffee ako na nalalasahan ah. Ito. Wala ka dyan, hindi kita mapagawa. Napakaduga, ikaw napakaduga dyan eh. Walang agawan kasi muna ng buff. Bakit? Kasama yung sa laro ah. Kasama yung sa laro din.
Baka ano talaga na. Gusto mo ng bab? Pagkaduga mo. Sige, sa'yo na yung bab mo. Wala. Hindi ko nakakuha eh. Sauce. Kasi ba sabihin mo, diduga kita eh. Panis! Ano? Ano? Salita pa! Salita pa! Ano? Tumatakbo? Ay! Napunta ako sa tore. Napunta ako sa Kadugaan kasi. Napakadugo. Pagtimpla ng Dalgona. Napakaduga kasi. Inunahan ako sa mga buff ko eh. Kaya ba? Ano nakas ka? Ano naliligaw ka rin sa Diego? Nakas daw siya. Wow! Yee! Tingnan lang natin siya. Oh no! Napakaduga naman eh. Ikaw kasi umugulo eh. Ako yung nagkaalag na farm eh. Bigla ka sumusugot. Oh my God! Oh no! Bigla kang pupunta. Wala na. Ito na yung sa matulog ko. A few inches later. Nga guys, dahil natalo ako, gagawa tayo ng Dalgona coffee. So meron ako ditong Nescafe, dalawa. So pwede nyo rin itong gawin sa inyong bahay. Guys, dahil natalo ako kanina sa Mobile Legends, ay papagawa natin siya ng malupitang Dalgona coffee.